Outing sa Maples River, nauwi sa rambol, batuhan at suntukan sa pool sa video. Nakatutok, Sandy Salvacio. Nagkagulo at nagsigawan ang mga tao sa video na ito sa Maples River sa Aguilar, Pangasinan hapon noong Lunes. Ang lalaking ito na isa sa mga sangkot sa gulo. Makikitang may hawak pang bato na ibinato niya sa kaaway. Naawat agad ito ng mga pulis at residente. Pero ilang segundo pa, muling sumiklab ang gulo na inawat ulit ng mga pulis at residente. Yung isang grupo kasi, habang naliligo sila, kumuha sila ng bato, tapos yung bato na yun, yung parang ginagawa ng tinitik-tik nila doon sa ilalim ng tubig. Sinitaraw sila ng kabilang kampo na naging hudyat ng gulo. Nasa 15 katao na nag-outing lang sa lugar ang nasangkot sa gulo. Wala namang nasugatan sa insidente. Doon sa pag-iimbestiga na po natin, nalaman ko din na both party ay lasing, may nakainom sila. Wala pang pahayag ang mga sangkot sa rambol. Pero ayon sa pulisya, hindi na nag-blotter ang mga sangkot at naayos din sa lugar ang gulo. Dahil sa nangyaring gulo, ipinagbawal na ang pagdadala ng alak sa loob ng Maples River. Doon pa lang po sa may entrance, doon pa sa pagkapasok, ay nag-i-inspect na po ang kapulisan doon. At ganun din doon sa mga nagtitinda doon sa loob, sinabihan po na rin sila na hindi na sila pwedeng magtinda ng nakakalasing na inumin. Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.